Ang gabi sa inyo tanan, it's your boy Thunder Trunks, your along with your gamer. And may special episode naman ako sa inyo tanan, subong nga gabi. Um, as you all know nga may naka bakal ako sa previous yung mga mini console series like NES or Family Computer, ang Super NES man, Super Nintendo, Sega Genesis, recently na kuha ko, tapos ang mini Sony PlayStation. Pero subong may ara man ko may bag-o idugang nga mientras subong sa family, pero hindi siya mini console. This is actually way before pa sang Nintendo. Although exist na ang Nintendo that time, pero ang unit ni nag-start siya around 1982 sang August pa. And hindi pa nami ang graphics siya compare sa Nintendo Entertainment System or Family Computer, no? And also this is under Commodore International nga company. He is an American company. Nag-build sila sang game ni. And ipakita ko sa inyo ngalan niya ang C64. Lako niya siya actually. Ano siya? Um, Hindi na siya actually licensed ang Commodore International. Replica lang ni siya. And kagin sila, I think ang company nag-release ni Retro Games Ltd. Sila man actually nag-release ang mini system na Commodore 64. Smaller than this. Pero ang problema lang sa mini nga Commodore, ang iyang keyboard wala ka function. Ang joystick lang ka work. Pero ano sa built-in nga games nga maka-plug and play ka lang pareho sa mga family computer na. Pero siguro tungod sa mga feedback guro damo nagreklamo nga hindi mo bala mampangan ang hindi mo bala magamit ang keyboard o props lang siya nga mini. Amo na siguro nag-come up sa sang pag-una mga full version na keyboard gid siya. So I'm curious kung amo gani ang iyang buwa sa sa original na Commodore 64 sometime na. And ano pa that time buksan na nato ni. Actually na kuha ko na ni sang February 14 pa. Yung surprise ni regalos ni Mrs. ko actually. And kabulog siya magpili ko na gusto ko. And wow, so amo niyo makita niyo sa tubang no, sa side dire, ito no makita sa screen. Yeah, it comes with mga HDMI joystick, a keyboard, plug, power cable, kumbaga. And mga games, list of games nga R3. So hindi ko ni actually familiar sa tanan, pero to be honest, sang gamay ko na-introduce na ni actually ang Commodore 64 sa akon sang grandfather ko, sa father side ko kay that was I think 5th grade or 6th grade ko ging pampang ko sa computer room ya na sang time na to may ara sa isang Commodore na maka-play ka sa mga games. And surprisingly na enjoy ko to, galing hindi ko katanda kung ano to title ya kay one time na gito na hampangan ko. So nugon naging mangkot ko siguro kung ano no ang ngalan sang game to, but kung matandaan niya pa na. Pero anyway, ari amo man sa side, sa piyak na side, features niya HD 720 ang pinaman matakot sa TV na pwede man sa mga mini consoles. Tapos pwede mo ni ma-choose man ang video ya into filter, CRT filter I mean. And makasave ka man sa progress ko as usual. And then USB gamit mo. And yeah, it has 64 games. Natingala ka mo nga ang C64 nga lang no? Ano siya? Ito alam nito 64? Well, let's say daging kuha nila guro ang same title sa Commodore 64. Pero ang sa nito 64 kay ang I think ang MB sa mga games siya maka-reach up to
64 MB. Pero ang ang 664 hindi sa MB, KB siya. So gamay-gamay siya, kilobytes lang. And amo na nga, hence ngalan niya the C64. So mahina siya nga kilobyte. Unlike sa Nintendo Entertainment System or sa NES or family computer, 8 megabytes siya. So, dako ang difference. No? Way, 8 times ang difference. And, ano pa lahat natin? Buksan na natin, you know? Wait. Sa likod, amo na makita nyo sa likod, mga games nila. I'm not very familiar sa mga ngalan. Except sa Boulder Dash ni. Amo na nang familiar sa ako kay Kageko hampang ni sa family computer. Pero syempre, mas low grade pag ang iyang graphics. De, ang pala ibuksan ta na ni. Yun nga iya naman hari kilo. Yung utol ko na actually ang iya seal, so para hindi na budlay sa akon magbukas, no? So here it is. Okay. Wow, look at that package. Kita nyo? Ako nga siya controller. So, kita mo sa size comparison sa kamot ko. And, yeah. Tapos, siguro ang mga, ang plug, yeah. Yan nga, joystick. Joystick, yeah. Wait. Tanay ba? Tadugod ta ang joystick. Kung dami siya, no? May micro switch ang unod sang iyang joystick ni. Tapos, button niya, ano man. May plastic pa siya. O pwede mo din makakas. Pero doon hindi ko gusto kakso na. Para hindi mag-damage blahaw. So, USB ginagamit. Nasuok lang ni Guro sa iyang So, yeah, sadly, isa lang ang controller, yeah. May mga button siya. I'm not quite sure kung hindi mabalaan kung hindi yung silicon start. Pero, not unless matry ko ang game Guro no? So, ano pa rin nakita? What today? Let's see. It's a little box. Ano na siya man? Mga power cord. Naalis ako. Power cord. Cord pagid. Laksakan. HDMI. Course, may din sila. And then anyway, inida yun, quick guides ang Commodore 64. Nami kami amo pa din sila, may content para at least mabala mo paano pa andoron ang keyboard kada ang joystick na may mga instructions man. So that's really neat, no? And Sam's Journey, not interested in this. But yeah, amo na. May mga pa siya gali, mga games pa. Protovision. Okay, that's interesting. So anyway, sorry about that. I'm not supposed to read those, pero pakita ko lang sa inyo ang quick guide. And pinaka-importante sa tanan ang keyboard, no? Quantum plastic. And behold, the C64. Pinutong ko be. Pati yung ta. Agad sinang unang keyboard niyo. Yung pagka-typewriter, pero siyempre yung typewriter mas tig-up agad. Pero yung pindot ka ano kita? Muning sinang una agad nga keyboard sa 90s or early 90s, no? Tapos may pa din 64, which I believe wala nag-exist sa original. Tapos ang ilang usually dapat kung ang original may the Commodore 64 lang ngalan niya. Pero C64 lang gibutan nila. And at the same time, I think no parehas man ang color, or maybe slightly brownish ni compare sa original nga dong medyo light. So, makita nyo ang power switch kung ma-turn on. Tapos, ang namin pagiging kay HDMI, ginagamit ni
kaiba, amanang ka-different sa ano, ay, para pagkadi may mga USB, pagkadi na salaksakan, no? I don't know what this does, but it reset button blah. Or maybe that has to be the power switch. Uh, yeah. So, mga guys, happy ko kay nadala ni sa collection ko because I can't wait someday, makaput up ko maybe a little shop one day nga pang ko ni tanan, no, baka ma-introduce ko sa mga kids. That would be nice. Hindi man actually little shop, it's more like an exhibit type siguro na gina-think ko. Ako nga daw little projects maybe after 10 years siguro or something. Pero yeah, I have may pagkita nga console nga ginulat sa buong mini console na lang is ang PC Engine or ang TurboGrafx 16 mini na managabot na sini nga March. So naka pre-order na ko guys. Managana look forward ko pagid. Hopefully it arrives here very soon sa New Zealand. And can't wait nga mapakita ko sa inyo ang ang game niya. And this amo na siya ang Commodore 64 na full size. And I hope na enjoy nyo akong video ni. And yeah, if you guys haven't heard of Commodore 64 or the C64, check nyo sa YouTube or sa Google kung ano siya. At is mga ang background history sa Commodore 64. And I am really glad and happy nga bakal ko sini kay do exclusive lang kit siya sa Europe ka UK. Wala ni siya king release sadly sa America. So medyo mabudlay maka-order ni international, no? Amo na. And yeah, amo na guys And there you have it. I hope you enjoy nyo akong video ni. Hit the like button if nanamiaman ka mo. Comment on the section. Comment down sa section if kagi ka ba experience ang pang sa Commodore 64. And don't forget to subscribe kay Thunder Trunks, your Longo Retro Gamer. If you guys want to see more content from me doing let's plays or unboxings ang akong bago nga ging acquire or mga interesting vlogs ko, mga pickups ko sa mga retro games or consoles no? So I'll see you guys next time and I cannot wait to try this sa TV ko. Testingan ang mga games ni. So this is your boy Thunder Trunks and I'll see you guys next time. Have a good one.